Ayan, tea. Para sa gamot sa ubo. Ayan. Ito yung para sa ubo. Tapos, yan soon. Ayan, wala nang ano na. Ayan, ngayon, nagpakulo ako ng tubig dito. So, maglalagay ako ng yan soon. Ito yung gamot talaga sa ubo. Ayan. Ngayon, nilugasan ko siya. Nahugasan ko na siya, lagay dito. So, ayan na. Ayan na siya. Antayin ko lang siyang kumulo. Ayan, kumulo na siya. Tingnan ko kung ano. Diba? Ayan na siya. Ngayon, ayan. Magsasala ako para sa alaga ko. Tapos ito para sa akin. Iinumin namin kasi gamot to sa ubo namin dalawa. May mga ubo kami. Tapos na kami nag-nebulize dalawa eh. Tapos na kami nag-nebulizer. So, ito na siya. So, ayan. So, ayan. Nasala ko na siya. So, papalamigin ko yan para sa alaga ko. Tapos ako naman. So, ayan na yung tea namin. Ayan. Tea namin na alaga ko. So, ayan. Ililipat ko din naman yan dito sa kanya. May straw. Ayan. So, palalamigin ko lang siya.